Hi, this is Mrs. A of Math-A-Matic. Today you're going to learn about fractions, especially how to compare fractions. Now, I have here 5 over 6. We know that 5 is the numerator and 6 is the denominator. Now, pag-aralan natin yung mga terms related to fractions kasi kailangan natin yan later pag nag-compare tayo. So we have here similar fractions. Are fractions with the same denominators. So, meron ako ditong 1/5, 3/5, and 9 over 5. So, tingnan nyo ang kanilang mga denominator, pareho, 5. So, they are called similar fractions. Then, we have dissimilar fractions, are fractions with different denominators. So, magkaiba naman ang denominators nila. So, 2/3, 4 over 7, and 3/4. So, yung denominator nila ay magkakaiba. 3 dito, 7, dito naman ay 4. So, ang tawag sa kanila ay dissimilar fractions. Another term na kailangan natin pag-aralan, actually review lang ito kasi nakuha nyo na ito sa elementary, ay ang tawag na proper fraction. Is a fraction whose numerator is smaller than the denominator. So, pag ang fraction, ang numerator nila ay mas maliit kaysa denominator, ang tawag sa kanila ay proper fraction. So, 1/5, 3/5, 3/4, 7 over 8. So, mas maliit yung nasa taas, numerator, kaysa sa denominator. At yung isang klase naman ay improper fraction. Ang improper fraction is a fraction whose numerator is greater than or equal to the denominator. So, mas mataas naman ngayon ang numerator kaysa sa denominator o kaya pwedeng maging equal. 5 over 3 is an example of improper fraction. 9 over 7. So, mas mataas ito, 9 kaysa sa 7. 4 over 4. So, equal lang. 19 over 19. Another term na pag-aaralan natin is about mixed numbers. Ayan ang example ng mixed number. Meron siyang whole number at proper fraction. So, mixed number is a number made up of a whole number and proper fraction. So, this is an example. 7 and 1/5, 1 and 3/5, 5 and 3/4, 10 and 7/8. So, meron siyang kasamang whole number at ito ay proper fraction. Mas maliit ang numerator kaysa sa denominator. Okay, now, yung mixed number na yan ay pwede nating gawing improper fraction. So, anong gagawin? Paano magiging improper yung mixed number? Simply, multiply lang natin ito. 5 times 7 plus 1. Okay, pa-plus lang natin yung numerator. So, 5 times 7 plus 1, then copy mo lang yung denominator. So, that is 35 plus 1, that is 5, 36 divided by 5. So, ang 7 and 1/5 ay 36 over 5 as improper fraction. Now, how about this one? Do you want to try? So, that is 5 times 1. Yun muna ang multiply natin bago natin i-add yung 3 plus 3. So, 5 times 1, that is 5 plus 3, that is 8 over 5. So, ang 1 and 3/5 is equal to 8 over 5. Okay, now, comparing fractions tayo ngayon. Again, ang gagamitin natin to compare fractions, ito yung mga comparison symbols natin. Less than, greater than, and equal to. So ngayon, ayan, compare natin, same denominator. The larger numerator is the greater fraction. So, mas mataas daw na numerator is mas mataas na fraction. So, ayan, 1/5 and 3/5. So, same denominator, pero ito ay 1, ito ay 3. So, ibig sabihin, mas mataas ito, fraction na to, kaysa dito. Kasi sabi dito, the larger numerator is the greater fraction.
So, ano ngayon ang gagawin nating comparison symbol dyan? Ano ang ilalagay natin? That is less than. Since 1 is less than 3, therefore 1/5 is less than 3/5. Or pwede mo ring sabihin na unahin mo ito, 3/5 is greater than 1/5. Okay, ngayon, ano naman ang gagawin? Paano naman natin ngayon i-compare pag same numerator? Kanina, same denominator, yung nasa baba. Ngayon, same numerator. Yung nasa taas naman ay pareho. Ayan. So, the smaller denominator is the greater fraction. So, mas maliit daw na denominator ay mas malaking fraction. So, compare natin ngayon. Pareho ang numerator nila. So, ang i-compare lang natin yung denominator. So, 3 is smaller than 7. Ibig sabihin, itong fraction na to ay mas malaki kaysa sa 5/7. So, ang ilalagay natin na comparison symbol is greater than. So, 5/3 is greater than 5/7. Yan, 5/19. And then we have 5/4. So, ngayon, compare natin ito. The smaller the denominator is the greater fraction. So, ito, mas maliit. Ibig sabihin, mas mataas itong fraction na to. So, ano ang symbol na ilalagay natin dyan? Ay less than. So, 5/19 is less than 5/4. Okay, then 7/6 and 7/5. So, ano ang symbol na ilalagay dyan? Less than. So, 7/6 is less than 7/5. Now, paano naman tayo magko-compare ng fractions if they have different numerators and denominators? So, here, magkaiba ang numerator nila at magkaiba din ang denominator nila. So, cross-multiply, then compare the products. Compare natin yung sagot after natin ay cross-multiply. Ang mas mataas na sagot ay mas mataas na fraction. So, ayan, 1/4, 3/5. Bakit sinabi dito na ang 1/4 is less than 3/5? So, check natin yung product. This is 1 times 5. This is 5. And 4 times 3, that is 12. Okay, cross-multiply. So, ayan. So, 5 is less than 12. So, therefore, 1/4 is less than 3/5. Okay, what about 3/7 and 2/9? So, that the cross-multiply, 3 times 9, that is 27. Multiply lang yan. At dito naman, 7 times 2, that is 14. So, therefore, mas mataas to, 27 kaysa 14. Ibig sabihin, mas mataas yung fraction na to kaysa dito. Okay? Next. Another way to compare is to find the common denominator. The larger numerator is the greater fraction. So, ibig sabihin dito, gagawin natin silang similar fractions. Gawin natin na magkapareho ang denominator at sabi dito, yung mas malaki na numerator ay mas malaking fraction. The larger numerator is the greater fraction pag sila ay pareho na ng denominator. So, madali lang to actually. Turo ko sa inyo ang technique. Okay, meron akong 1/4 and meron akong 3/5. Magkaiba ang denominators, magkaiba ang numerators. So, ngayon, anong gagawin ko para mas mapadali? Gawin ko itong pareho. So, para maging pareho ito, itong 1/4, multiply ko lang siya sa denominator ng isang fraction. So, multiply ko both numerator and denominator ng 5. At sa kabila naman, i-multiply ko pareho ng 4. Nakuha nyo? Itong fraction na to, i-multiply ko yung numerator at denominator sa 5. Okay? Itong 5. Ngayon, dito naman, i-multiply ko sa denominator nitong 4. So, ngayon,
multiply ko lang yung numerator. 5 times 1, that is 5. And then, 5 times 4, 20. So, mayroon na ako ngayong 5 over 20. Itong 1/4. Okay, dito naman, 12 over 20. So, ngayon napansin nyo, pareho na ngayon ang denominator. So, madali ko na ngayong i-compare. Simply, check ko lang yung kanilang numerator. Sabi dito, the larger numerator is the greater fraction. So, ibig sabihin, mas mataas ito kaysa dito. So, since ito ay mababa, ang ilalagay ko ngayon na inequality sign ay less than. So, 5, or I can say now that 1/4 is less than 3/5. Okay, one more. Or another one. We have here 2 more examples. 3 over 7. What should be the equality sign there? So, multiply ko muna sila ng 9. Kung ano yung denominator dito. Tapos ito naman, multiply ko sa 7. Kung ano naman yung denominator ng isa. Para maging pareho. So, 7 times 9, that is 63. 3 times 9, that is 27 over 63. Sa kabila naman, 14 over 63. So, ngayon, pareho na ang denominator, kaya madali ko na i-compare. Yung mas mataas na number, mas mataas na fraction. Mas mataas yung numerator. So, ngayon, ano equality sign? Greater than. So, 27 over 63 is greater than 14 over 63. Now, arrange the fractions in ascending order. Ano ba ibig sabihin ng ascending order? Mula sa maliit, pataas. So, mayroon ako ngayon dito, ito yung mga fractions. So, napansin nyo, pare-pareho lang ang denominator nila na 7. Ngayon, pag pare-pareho ang denominator, tingnan na natin ang numerator. Yung pinakamalaking numerator, yun ang pinakamalaking fraction. Okay? So, ngayon, mula sa maliit, of course, ang pinakamaliit ay 2 over 7. And then, ang sumunod dyan, papunta sa pataas, or palaki ng palaki, so 8 over 7, 11 over 7, 15 over 7, and 20 over 7. Okay, here naman, write the correct comparison symbols. Ano kaya? Madali lang, pareho ang denominator, so ibig sabihin, tingnan lang ang numerators. Ang mas malaking numerator ay mas malaking fraction. Kaya ang symbol natin dyan ay less than. So, 12 over 15 is less than 23 over 15. 45 over 9 and 31 over 9. So, that is greater. 45 over 9 is greater than 31 over 9. How about here? 3 over 9 and 1/3. So, hindi na ngayon pareho ang denominator. So, i-cross multiply natin. We have 3 times 3, this is 9. 9 times 1, that is 9. So, 9 is equal to 9, which means that these fractions are equal. They are called equivalent fractions actually. Okay, now, paano naman ito? I-arrange natin yung fractions in descending order. Mula sa malaki, papunta sa maliit na fraction. So, ayan, mayroon akong 4 na fractions dito na magkakaiba ang denominators, magkakaiba din ang numerators. So, paano ko kaya i-arrange yan? Paano ko kaya i-compare muna? So, ngayon, unahin natin itong first 2 fractions. Compare natin. Cross-multiply, that is 5. This is 6. So, ibig sabihin, ang 1/3 ay mas maliit kaysa sa 2/5. Okay? So, alam na natin ang 1/3 ay mas maliit. Ngayon, ang sunod dyan, i-compare na natin yung itong dalawa naman. 2/5 and 8 over 7. So, 14, and that is 40. Okay, 14 and 40. So, ibig sabihin, ang 8 over 7 ay mas malaki kaysa 2 over 5. So, ngayon, isulat natin muna dito para hindi natin makalimutan. Ang pinakamaliit ay 1/3. And now, alam natin na ang sunod dyan ay 2/5. And then, 8/7. Mas malaki ang 8/7. Pero mayroon pa tayong natitirang isa pa, 3/4. So, anong gagawin natin sa 3/4? Ang 3/4 na yan, i-compare natin sa 8 over 7.
Kung sinong mas mataas. That is 21 and 32. So, ibig sabihin ng 8/7 ay mas mataas. So, mas mataas siya sa lahat. Okay, ngayon i-compare naman natin yung 3/4 sa 3/4 sa 1/3. So, ito ngayon. 1/3 compared sa 3/4. So, 1 times 4, that is 4. 3 times 3, 9. So, ibig sabihin, mas maliit pa rin ang 1/3 kaysa sa 3/4. Okay? Kasi 4 is less than 9. So, alam natin na ang 1/3 ay mas maliit sa lahat. Now, paano naman na ngayon? Sunod naman, i-compare natin yung 3/4 sa 2/5. Kung sino kaya sa kanilang dalawa ang mas maliit or mas malaki. Alam na natin ang 8/7 ay mas malaki. So, 2/5 and 3/4. 2 times 4, that is 8. And 5 times 3, that is 15. So, ang 2/5 is maliit kaysa sa 3/4. Kasi 8 is less than 15. So, ngayon, alam na natin na mas maliit pala ang 2/5 kaysa sa 3/4. So, ang arrangement ngayon, nandito ngayon ang 3/4. Okay? Now, paano kaya ito yung pinakamaliit, ito yung pinakamalaki. But ang sabi dito, descending order mula sa malaki papunta sa maliit. So, baliktarin natin ito. So, ngayon, ang pinakamataas ay 8/7, next is 3/4, 2/5, and 1/3. Okay, so ngayon ito naman, compare. What is the correct symbol here? Cross multiply lang. Mas malaking sagot, mas malaking fraction. We have, sige, sagutan niyo muna lahat bago natin i-reveal yung mga sagot. So, first one, it should be greater than. This one is less than and equal. Okay, they are equal fractions actually. Yeah, bakit? 5 times 8, that is 40. 6 times 2, that is 12. So, mas malaki ito kaysa dito. Okay, ganun din dito. Check nyo lang. So, that's all for today. Thank you for watching. This is Mrs. A. Please don't forget to subscribe to my channel, Math A Matic. See you on the next one. Bye-bye.